Assalamualaikum. Ayan guys, ito yung Toyota Yaris 2013. Malakas daw po sa gasolina. Subukan natin linisin yung solenoid sa BBTI. Tapos yung throttle valve, saka yung intake manifold. Toyota Yaris.
Pero, ano natin, linis ng epekto naman.
Ayun guys, tapos na po yung ginawa natin na paglilinis ng intake manifold saka solenoid sa BBTI yung throttle body. Kailangan na i-road test para malaman ko ipagbabago sa speed niya, saka kung mabawasan yung pagkain niya ng gasolina. Shoutout po muna tayo. Shoutout po sa Team Tigasin, Team Sexy, Team Bubuyog, Samahan Charity OFW, Team BNC Wanderlust, si Meds DIY Craft, Red TV, May Anderton, Jackie Vlog, Positive Boating, Jorets TV, Sister Meme Vlog, Jonah Salundaga, Bro Oragon, Sister Atimon Vlog, Adel Sulit. Salamat po sa suporta. Yung mga bago pasok po sa aking channel, sana po mag-subscribe po kayo at pindutin ang notification bell para updated po kayo sa susunod kong mga video. Maraming salamat po. Maasalam.